Nord, Kaiserslautern, Hochspeyer, Lamprecht, Neustadt. Immer das gleiche, diese Scheißstück oder jedes Mal. Guys, look. This is 150 years na train na noon ginagamit pa nila nung mga World War. So, yan. Ang ganda, o, diba? So, yan, daming taong nagbibideo. Kasi ngayon lang siya nagbabiyahe. Ngayon lang nagbiyahe itong train. Ang tagal na daw itong hindi nagbiyahe. So, ngayon lang nila inayos. Ayun, ayun. Parang style talaga ng una-unang panahon. Ang daming nagbabantay para lang magpa-picture. So pa, ang ganda. May usok-usok pa siya. Ayan. Tawag pala ito ay steam. Walang steam. Kaya may tubig siya. Tumutuloy yung tubig. At tumusok sa taas. Ayun. Punta ulit tayo doon sa unahan para makuha natin yung book. Yung unahan. Nagpa-show siya. Ang ganda. Yeah. Oh, going back the other way. So yan guys, naputol kanina yung light ko kasi walang signal, walang connection. Alright, I'm moving out so we can see. Probably good. You have to go get a like that crowd of people. Ang dami nag-video. You ready? Sabi yung usap niya, oh. Back down the platform and then we're going to go.
here in 4 minutes. You want to see it? We have to go out here. Can I go out here? I don't care. So. Ay, ito pala talaga yung tinatawag. Ang ganda yun. Ayun. Aalis na. Aalis na sila. Doon na naman sa unahan. Sa kabila na naman yung ulo. Hello, Meister. This is the old train in Germany, and this is today they have show. They repaired and they have to. This is only for the tourists. It's not for the normal traveling. So this is 150 years. 150 years train in Germany, and they haven't used this for a long time, but now we try to show again to have a tour. Hello Andreas, hello user 548263, hello Alexander. So we are driving, ayan, yun yung parang luma rin yung driver nila. Ayan. So they show the old uniform of the train driver also. He's wearing the old style of uniform. Yan. Ang lalaki ng gulong. Parang sa movie ko lang ito ng Germany. I saw this only in the film. In German movies. Ayun. Ang cute. So, alis na. Bye! Nag-i-enjoy ang mga nagtutour sa train na ito. Yan, paalis na ang train. Yan. Kukuha na naman siya ng mga tourist doon sa kabilang lugar. Wow, ang ganda! Cheers! Nagpausap lang siya. Ang ganda. Wow!
Oh my god. How many smoke he gave? Oh no. Where could, how could I go back? So yeah. Ay! Ala, kakatakot. Parang war. Ang ganda. It's so nice. So yun.